Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May mga naman sa ato ng magka-aksyon, welcome na. Diri sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw, Martes na kita, Hulyo 6, tuig 2021. Aksyon Hotline. Nauna kita nga Martes sa bulan sang Hulyo. Kumusta ka mo mga suki namon nga matagpalamati sa kahanginan nga nagasunod na every morning kag sa tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Hindi lamang sa on-air, kundi pati na ang mga nagamonitor via online. Aksyon at Tayhopon checking in hasta kita sa takna nga alas 9:30. Karon nga aga sa mga kaaksyon naton nga luyag magpadala sang ilang mga mensahe. Feel free sa pagpadala sang inyo sini nga mga opinion, reaksyon, mga komento sa aton talakayan karon nga aga. Ina pwede nyo ipadala sa aton sining comment section sa Facebook Live. Arapan sa YouTube available dira. Pwede ka mo makapadala sang mensahe. Pero kung way kaya sang internet connection, ti budlayan ka magpadala no sa aton sini nga comment section dira sa Facebook. O man sa YouTube, worry no more, may ara man lang kita text hotline nga pwede nyo padalaan na 0963-757-0874. Ano mga dalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, istoryahan tayo ni karon no, kundi actually way pa gid man na umpisahan ni. I don't know kung may ara na gid sang mando nga halin sa National IATF sa tanan nga mga LGUs, especially sa mga travelers bala, kundi ang mga travelers nga fully vaccinated na, ang ginahambal nga fully vaccinated amo ni mga tao nga nagakompleto sang ila sining nga vaccination, first and second dose sa COVID-19 vaccine nga nag-require sang duha ka doses o kung duha gid bakunahan kay may ara man yang COVID-19 vaccine nga isa lang ka dose ang gina-inject sa tao. Now, Ariho, ang Bacolod City, kundi ang PNP on the other hand, ari ang sa PNP, way pa magano-ano ni may pandam ng PNP, siling isang Philippine National Police. Isa rin nga ginapandaman sang mismo PNP chief. Siling nga ang mga maalam da kag mahilig mag-ideya nga magpamiki, kuidaho kamo magpalusot naman sang piki ha nga mga cards nga vaccination or fully vaccinated ng isa ka persona. Tuod no? Napiki gani sang iban ng mga documents nila nga ginasubmit sa aton man mga ahensya sa gobyerno. Much more nga ining card nga require sang imo sang status wala nga ikaw fully vaccinated na. Hindi yan tuod mapiki ni. Naistoryahan ta na karon diri sa sudad sa Bacolod kay mayara nga proposal. Actually ginatun-an ini sang city government of Bacolod nga pisar nga may ara na instruction nga sa ulihi basta interzonal travel ka lang. Halimbawa, no, diri sa aton sa Region 6, diri ka man lang ka-travel. Why na ni sa uli requirements, even halin ka sa Manila, why na ni requirements later ang RT-PCR test nga negative mo, kundi amo pa na subong,
matabo sa ulihi nga kung mag-travel ka, no need na nga mag-present ikaw sang RT-PCR test once you are fully vaccinated. Timbacolod City galing ho, may ginaduso sila kag ginapropose nga voluntary swab and go para sa fully vaccinated individual nga magabiyahe padulong sa Bacolod City. Ambot anong matabo sini, ano ayhan ang hunidiri sang National IATF, sang Regional IATF, konformihan bala ini, or base sa ulihin ma-decide mo lang national, o hindi, ariho uniform na lang kita tanan bala, same sa natabo sa Cebu nga gina-insister sang Cebu, to amo na lang ning himuon taho. Ang balanta ng karon dugay-dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ari pagid, pagkaladula sang masobra, 1,000 kasako sang abono para sa syudad sa Himamaylan, o sisa kuno sang alkalde. Inanong tabo sinyo da nga nagkaladula ng abono sa para sa mga pumuluyo sa Himamaylan. Sino ang nag-ideya sini nga magkaladula ini? Hungod nga naging kawat or nano nga natabo man? Ti gina-investigar kuno subong ina, ginatutukan sang alkalde nyo da sa Himamaylan, Mayor Montongson, sir, anong tabo na sa lugar mo? Pati ko doga, sinumpakilay ko ng mga tao muda sulod. Ano pagid? Update kita karon sa manhunt operation sang BGMP upod sa iban pa nga hanay sang mga otoridad angot sa duha ka mga pugante bala, no? Nga naga palagyo mga pugante nga tubtob diyan wala gihapon ma-intercept, no? Wala gihapon magkaladakpan sang mga otoridad. Murang pilag ka mga dalagko nga mga balita nga tuntutukan karon nga aga, no? Ibaroon tani karon kag update man natabo kag man tong hold up bala, no? Dira sa area sang station number 2. Kabukusan ng mga detalye sinibatayan sa parang pagpangalagad sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline sa Hotline Tuesday kitang presentation July 6, 2021. Ayos, let's go to work na dari sa aton sining pagpangalagad. Now, iunahon ko lang karon ang parte sa COVID-19 update. By the way, kahapon gali, no? At least ang Bacolod City, although ara kita gihapon sa double digit, pero ang cases kahapon sa Bacolod is 52 new cases. Initanan local transmission, no? At least nagbalik kita sa double digit, unlike ng ligad to yung naga sobra kita isa kagatos. Bayara man sang naka-recover nga 37 galing kiti ang Subo, di may isa naman ka kabuhi nga nadula, no? May isa ka napatay. Unlike nagligad, kating nagagawa ang kadadlaw may duha ka Bacolod nun ang nagkakapatay sa data sa Bacolod Emergency Operation Center. Which ini nga mga bagay dapat naton talupang doon, no? Kag as long nga wala pa malabot ang herd immunity, hindi pa na kwan, no? Hindi pa ni siya mahatagan gid sang kumpiyansa gay nang ang complacency bala sang tao ina balang pawala system, no? Hindi na dapat naton ina paghimuon. As long nga wala pa naton malabot ang target, ang immunity nga rate nga kinahanglan amo na ang madamo na nga mga or kadamuon average sa mga Bacolod nun nga mabakunahan, tiya mo na guro kang maghatag kita sang kumpiyansa. Ayos subo-subo man ang update sa nagugpaas itong C-130. Tiya damo gyapon may mga ginapangita pa, no? Kalain sang istorya sa likod sining natabo, no? Mga nagkaramatay bala ning on board dito sa C-130. Kada isa, kada pamilya ho nagapagwa sang
mga istorya nila sa likod sa mga biktima dito ay kasubo man. Aksyon Hotline. Alas 8:12 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero unahon ko lang ni Anayo kay istorya kita ba na party COVID yapon nga problem. Pero at this time, at least ang mga namin nga ginaistoryan na subong kay party na sa mga travel bala nga mahimo sa ulihi. Tiway na ning requirements nga dapat man-travel ka, may RT-PCR test result. Although ti-register kagyapon sa ISPAS and all, galing subong ang authority, even ang PNP chief, nagambal sila nga ba si PKO naman ang mga COVID-19 cards bala, no? Nga fully vaccinated ng tao. Ay, siling ko hindi bala malayo. Ina, joining us this morning, diri sa aton nga pagpangalagad is Vice Mayor El Cid Pamilyaran, ang local IATF. Sir, good morning. Yes, Aksyon Art, mayong agad na sa imo listeners and viewers sa Facebook. Aha. I see. So, sir, may ara ang latest update sa mga muning balantayan tanga ginahulat na lang ang actually matabo sini sa uli as expected gakon siguro kung magdamo na gini kag matapos na to lang 20 days sa isa ka fully vaccinated individual. Ang pag-travel nga sa ulit, yung requirements na lang ma-present ka sa imo ID nga fully vaccinated ka na and in compliance sa pila ka adlaw nga requirements nga dapat dra mo pa lang siya gamiton. Galing kay ambot anong personal mo ding opinion kay kahapon may aras ang personal suggestion diri ang isa sa miyembro sa iyo si Dr. Sorongon sila niya basi isa sang tulan na munda ang ginatawag balang voluntary swab and go. Ano ang imo paglantaw sinisar? Well, good news na for those nga kuan, no? Pumuluyo natin nga fully vaccinated. In fact, na-post ko na ganun sa Facebook ko eh. But gawlap kita Aksyon Art siyang hard copy or guidelines and PO ni Mayor because dapat may safety net si time na ihimuon sinadara kay kabalo ka ti damo kay ganit nga RT-PCR test. Correct. So inang card na hapos na pikion kay localize man ang issuances ng card mo. Diba? So kung dire kita lang yan magkilala ng perma. Ba't din ang perma na masunod? Kung dito naman halin sa origin, hindi nakabalo kung tuod ng perma ni isang authorized signatory dito siyang siyang vaccination card. Diba? May issue kita vaccination card. So, dapat ang gobyerno may ara sina nga safety nets na hindi mapike ang vaccination card. Kaya tigra naman nalinan kung positive na siya karon carrier na. So, wala untat ang latnanay Aksyon. Correct. Amo gani kay siling ko kung bangod barabisan ang PNP gambal siling nga dali lang itun inyo ni Mayo okay nganaan kada lokalidad ma-issue sa iya sini ID nga amo na nagapamatuod nga isa ka persona fully vaccinated tuod na vice nga mahapos piki on bara kag ti sa uli instead nga makahatag solusyon sa problema sa COVID basi maka while nga sige pang vaccination program basi ko na mo parang tunaan nga maglinap tabla ang COVID pagid sa iban nga mga areas. Yes, correct. Aksyon Art, so mo lang dapat nga tunan. Dahil di ba subong require kita yung SPAS eh. So ang SPAS na is a nationwide nga apps. So tanan nga kuan, di ba tan COVID cases na ton pina-forward na ton sa DOH. And ang tanan naman nga na vaccine na ton, ginaliquidate na si DOH.
So I think dapat may isa ka apps na ma-check mo dayon kung si Juan de la Cruz na vaccinate or wala. Correct. Or na fully vaccinated. Okay. So, matamlon, why pa na database so mong gali nga inang nationwide nga i-click mo lang da to confirm kung bala indeed nakapabakuna giman ni si Talpulano, si Juan de la Cruz ni hindi pa na gali ma-access so mong why pa na amo na Vice? Why pa, sir. At hindi malayo gali nga pwede gidya pikion sa pila ka mga maalam dira nga gusto magpalusot eh. Apod, bigit niya, post lang dito. Pwede gid ma-apply ka na. Aha. So, diri sa aton sa local IETF upod sa EOC, isa naman ni sir sa ginahandaan naton upod sa mga otoridad kung in kaso gimagaling kiti ang IETF resolution sa mundo ay paginman na pagwaay, no? Na press release lang po, wala pa ta hard copy. But hindi pwede mo na siya ma-access. Na-print out mo na gani. Only that nga ang specific guidelines, wala pa. Okay. Aha. So, si Mayoria will issue a corresponding PO. Tagdirain, sa itinet sila, pwede na mabutang. Aha. Pero personally, kung halimbawa, baka meeting ka mo dira, kung ikaw ang pamangkuton si Vice, nano ang pila ka mga suggestion mo, di, to avoid nga, hindi ni tabo kag marutsan na naman kita, kag instead nga, mapaganagan ang problema, basi maglala, pabla? Well, kaya mo na siya, dapat may application ikaw, may apps nga i-provide ng government para ma-check kung si Pedro or si Juan, tungod gidman nga na vaccinate. Para sa atong QR code, QR code to, no? Oo. Oo, di ba? Pwede man na. No? Galing kasi nga ito ng vaccination card, wala man QR code. But isa naka-incentive sa kwan, sa aton pumuluyo na magpa-vaccine. Aha. Di ba nagatag ang gobyerno, incentive na itong nag-vaccinated na 65 up. Kaya ang 65 up, hindi ka guway. Aha. Except na magpakal sa essential needs niya. So, ito nang na-fully vaccinated na, they are already allowed to go out. Okay. Kita na nila ilang na card, no? So, pwede na. Kaya, Aksyon Art, ang solusyon sini is vaccination eh. Aha. That is why nga dito, gani sa Amerika, kita mo mga NBA, itong mga games, why na magani, igatalalabon to sa nawong ang mga tao to sa Amerika? Yes, why na wala na face mask, wala na face shield, why na social distancing, inalaw na. Only that nga sinisubong sa California, tungod sa new variant, yung kadasig lang sa lahat na nai, require naman nila nga mag-face mask, even vaccinated ka, kunara ikaw sa crowded places. Okay. Pero outside, kung galakad ka na, why na face mask, wala na ka na. Aha. Ay, gali. Amo na igura. No, diri sa Bacolod City, at least, inigurong concern pati sa possible fake nga mga ID sa uli, kamay pa parabot nga concern dito sa IETF nga matagan solusyon. Amo na, husto ng gambal mo nga QR code, parehosang ginagamit na tuntuod nga ining mga kwano, magsulod ka bala sa mga grocery, sa mga ginatrabahuan mo, ngayon at least may card ka dira nga i-present nga may QR code nga madasig lang ma-detect kung bala original o kung piki ang ginagamit sa isa ka tao, Vice? Yes, dapat mo na ang tunan siguro siyang aton gobyerno kung anong aton sinada mga measures nga hindi mapiki ang mga cards. Aksyon RT ang as promise, ang AstraZeneca third week of July. Aha. Gambot na yung aton. Okay. So, kung ara na, liberation na. Okay. Anybody can avail of the vaccine. So, the more nga na-vaccinate na to, the better. Na hagan-hagan ang lat nanay.
Dahil first time gani Aksyon Art karon magwa siya nga 35 lang aton pesos. Karon ini sa real time ining ginamo no mga Real 35. time na ginambal ko. Oo. I see. From 53, so meaning karon nga adlaw ang magwa sa DOH possibly more or less amo na 35 ang cases ang makulod. Ang magwa yak ang 35 ni yesterday ni karon na siya magwa no. Ang dati lipay na tas na. Aha. And kabay pa nga magsigi-sige na. Lubo. Okay. So, good luck sa aton tanan. No? Siguro ang himuon tan lang diri, wait and see kita until such time nga tani ang National IT pada sigon ni nabla nila nga mahatag gid bla dayon vice ang guidelines ini parte sa mga travelers nga naka-complete sa ila sining vaccine. At least may basihan kita kung ano mga safety measures ang himuon sang tagsa ka LGU pagid. Correct Aksyon Art, kaya may another 10,000 naman kita ka-vaccines kung maabot ka karon. Ano ni siya nga vaccine ng 10,000 karon vice? Come again? Ano ni siya nga brand sang vaccine? Sinovac ni siya karon. Ay, City, very good na. At least 10,000 na naman ang mabakunahan diri, and this is intended for the first or second dose, Vice? Ti additional na iya kay ang aton iya second dose na reserve na iya mo. First dose na siya. Okay, okay. So anyway, But ti first in, first out na atong stocks mo nga daan kay mo nang ipauna mo kwante. Kakakuan ng taga usar alas 8:23, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Balikan pa lang si Vice Mayor Elcid Familiaran. Kay siling ko, actually ang point ni Vice, amo ni, simple man lang mo, kabalo ka, okay man na siya, at least, magamit siyang isa ka nagpabakuna, ang iya ID, bilang passes, nga ti mag-travel ka daw ay naging masyado stricto sa mga requirements, at least may i-present ka lang, no, ID. Galing problema tuon, kaya hindi ni siya nga, ang ID nyo ba lang nga gina-issue sa inyo as card, nga isa lang tanan nga may QR code, mo pa ng problema, mong Vice, sorry, ginautod ang aton lina. You were saying kay na Vice? well ka ang gausar lang kita sa aton stocks dira for second dose kung mag-advise ang DOH ng usaran nyo na katatalpan kami kapon in the next few days. I see. Ikaw kag si Mayor, yan daw fully vaccinated na kamo, no? Well, ako yun naka-fully vaccinated na ko siyang AstraZeneca vaccine. I see. So, complete ka na ya. Nauna kaya sa kay Mayor. Yes. Anyway, so at least tumong ang Estefania ganito kay silang number 1, may aras la reward kapon ng 500 vials. Ang isa sa naobserbahan to ni Kapitan Tingson, at least ang tao subong ang willingness bala nga magpabakuna ka magpa-register Vice do amat-amat naman do fully aware ng tao kung anong kaimportante ining vaccination program sa city. Do okay naman, at least nag-level up na balang pag-intindi ka tao kung anong kaimportante ini Vice. Correct siya nga observation. Step primero, nag-wait and see ang tao mo kung anong side effects, kung tuloy lang mga fake news na ginawa sa social media. So, pagkita nila nga ang benefit siya, ma-outweigh ang side effects or negative effects, damo nagpa-vaccine. Aha. Sige. On that note, Vice, thank you so much for the time. Ang imo na lang siguro nga panugyan kag mensahe liwat sa mga bakulod nun. Yes, again, ang aton cases sa kapanaog, ang aton siguro nga subong nga i-take up advice ang training ng mga pregnant naton, ng mga nanay, halong git kay sila Aksyon Art, kadamo-damo git sa mga pregnant women gakalatnan, no? Hindi ko siguro nga duwa na dahil sulod. So, pabakuran yung immune system nyo, and kung mas mayo nga stay at home kita,
no kay dira kita subong problema sa pag sa ambulansya naton kag pagpadlit sila sa ospital. So kabay pang makalabot ina sa mga nanay along gid kita mayong aga. Salamat, Kid. Aksyon Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran, at the same time, siya ang chairman sang IATF sa Metro Bacolod. Aksyon Hotline. Tama na kabay pa ini makalabot dito sa national. I know that the national government, ang national IATF, hindi man magpabaya sini. Kaya nakita na sa pulis, kita mo ang bal ni PNP Chief Elisario, dali lang, abi sa mga PNP personnel tada, kag sa mga authorities naton, kuanan tagini, tunan tagini kung paano ni mapasan niyog pagin nga, hindi kita malutsan sa piki kung sa uli mo gimana. Galing kay ang problema subong, kay tani ang National IATF, antes pala sila nagpagwa sa itong resolution nila o kung sang do press release lang, hindi pa complete ang detalye kag kunano ang mga guidelines. Dapat wala lang to naging pagwa mo kung ako yabe. Ginulat na lang yung tiyempo nga kung inang kumpleto kaga mo pag-release sa tagsa ka mga local IATF. No, para at least klaro para sa publiko. Aksyon Hotline. Tutuod lang hindi niya malayo ya. Nga may ara niya tao nga mamintaha. Nga may ara tao nga mapapos nga gusto ya ti. Ariwa, kung pwede malanta makabayad sa kung sinod nga makapalusot nga piki lang ya, pwede na travel. Nga mapabudlay patas ang kaugalingon. Tama? Aksyon Hotline. Amo ni mga balantayan subong and hopefully ang National IATF makarapot nito sila kag mapangitaan ni solusyon. May ara gani kita diri sang ginagamit nga card nato ni, no? Nga pwedeng paggamitan sang application, at least pag-scan automatic ma-detect na yun kag ara dayon magasunod sa database bala. No, may QR code. Hindi may mo ni sang national government kung paano ni siya idiyahan, hindi naman malutsan sa pike. Aksyon Hotline. Ang good news, karon nga adlaw, siling ni Vice Mayor Elcid Familiaran, at least double digit kita, pero more or less mga 35 na lang kuno ang kaso sang COVID for Bacolod City. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedeya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang ang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, kabayan na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination?
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon.
Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna. Babalik sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, itamyawon ko lang niya na yung mga nagkapadala sang mensahe sa aton karon nga aga. Good morning lang kay Sir Joval Trinidad. Sir Joval, morning sa imo da. Kay Madam Susette Alunan, watching sila niya from Hong Kong. Si H. Darling Mac Morris, gamonitor siya sa Orlando, Florida, USA. Hello sa family Huxon sa barangay 26. Maraming salamat. Okay, no problem. Salamat man. Granada in Marlon, regarding vaccination card, meron ng certificate through DICT, meron na OR code. Most Metro Manila cities is already rolling out this through. Good.
kung mag-amo sina, no? Kaya nga, ton malang diri, at least, may ara kasiguraduhan, nga ang travelers, kung may i-present ginman, nga vaccination card ID, inang sigurado, nga hindi peke, bala. Kaya kabudlay na karong malutsan, na naman liwat kag magpanglaton. Action Hotline. Sarah Jane Bigasa, good morning man, watching from Silay. Si Pabiolo Ortiz, 70% lang ang mabakunahan, okay na ang nabakunahan, may ara card. O pwede magka-travel, paano yung 30% na wala mabakunahi? Hindi sila makagawa, anon ta sila ikurong, pareho kay Aksyon Fred may allergy, hindi matusukan, mapalumot na lang sa banga. Ipaklaro ta na Sir Pabiolo Ortiz, no? Hindi mo na pwede guro nga di ni sila makagawa ya, no? Kaluluoy man karon ng iban nga white card. Action Hotline. Beverly Talaban Galve, good morning. Monitor through transistor from Himamaylan City. Have a blessed Tuesday. Please greet mga tao di sa amon barangay sa Talaban, most especially sa amon amay nga si Nonoy Galve. Bao, good morning dra. Si Suset Alunan, thank you. Jovito Octavio, salamat man. Grace Heber Hinko, si Chris T, mapiki ganin niyang ID. Oh. Si George Gargasiran, morning. Lito Dayap, Alex Montesa, kumusta ka na Sir Alex? Gamay nga aga lang sa ilan ni Tatay Joe, Nancy Lolita, upod sa ilan ni Ma'am Jenny kag Ma'am Jane Jalagdun sa Barangay Pandanon DSB. Salamat gina. No, advance happy 70th birthday sa kay Papang Joe Jalagdon sa Barangay Pandanon. Araman si Emmanuel Palmares, silang niya Aksyon Sir Art, i-change ta ang posisyon. Example, kamo hindi gid magpabaksin, vaccine, then ma-travel, kamo an example, mapailo-ilo ka, because may nag-passed away sa family. This is an example, subudlay sa hindi New Year, kaya wala na pa-vaccine, kaya wala card, kaya nabalaan ko, anom sila sa sulod balay, ang 5 nagpa-vaccine, ang isa wala nagpa-vaccine din. Ang 5 person nag-quarantine kay nag-positive, ang isa wala. Ti mga isolated, mga cases ng expert siguro maka-explicar nga nagamuna. Juan Miguel Digumon, siling niya, lihog lang, tamyaw kay Maninoy Nonoy, kag Maribel de la Luna sa Barangay 30. Mga suki, taginida yan. Raymar Hicano Haliasgo. Nya monitor kami si Lupa, Barangay Sagang Castellana. Tamyaw ko lang Dayon Family Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalpin, kag Tapayan Family. Si Lipong, dira sa Macau, China. Good morning man. Happy 80th birthday kay Auntie Ima Ablao. Sige, Atia Kim Eriman, Elisa Mungkal, thank you gid sa mensahe. Si Jen Oy Sisera, monitor man siya karon nga aga. Thank you. Jocelyn Liboon Dispuho, Andy Saludares, good morning. Siling nga monitor lang kami sa Barangay MH del Pilar, Pontevedra. Yvonne Boyster, good morning. Action Art Dan Sharing. Junel Haliorena, sige. Joy Ann Ugdamin, listening from sa radio lang siya kuno. Thank you gida. Juan Miguel Digumon, araman, tamyaw lang si Tito Jesse Fuentes sa Barangay 33. Jonel Haliorena, Lilia Taton, ara sa Gardenville, halong lang kuno tanan. Legay Villares at Chibar, always Ramon and Lucy at Chibar, family Talok. Sige. Thank you sa pag-monitor. Emmanuel Palmareso, unfair sa iban. Nya budlay man mana kag unfair sa iban. Kay hindi gid magpabaksin. Kung mo hindi magpabaksin, dira pag yun nga hindi kagwa or ka-travel. Dapat analyze nila na kay health issue as for me unfair. Sige, tigaling ti kung amo na karon ipa insister nila sir
sa gobyerno mo na budlay tod para sa aton nga way mga vaccine. Emmanuel Palmares, no? Joval Trinidad Salingihab, a blessed Tuesday morning. We're monitoring from Cabancalan City through FB, YouTube, and Transistor Radio. Salamat. Ayos. Ang iban karon naman dugay-dugay. Igagawon ko lang kung nara karon dugay-dugay sa Mayor Raymond Tungson sa Imamaylan kay check ko ning balita nga naglanog na sa lugar nila ko nga natabo na may mga abono intended or para ni sa syudad sa Himamaylan. Pag-insindi ko na nagkaladula ni ang report nga nabato namon din nagkaladula while nga ginabutang sa budiga or nagsobra ang pag-release na nung kininiman di ang kakatabo ko no subong ginapaimbestigaran ini sang alkaldida, no? Ibaluon ta nibi kung kabay pa tanay magsabat sa mayor para nga maplastar ni kung ano gid exactly ang matuod nga istorya sa likod sini. KPGMP, sir, nanong tabo sa manlan sa duwato kapugante. Oy, ang pamilya gali balasang maguton nga nagkaramatay ito nagkapangayo bulig, nagpanawagan sang hustisya. Tiyambot na no ining latest dire. Kay Mayor Raymond Tungson sa Mamaylan, sir, katawag kami da. Kay parang hindi naman ni matago nga balita ni, parang at least maklaro tabla kung ano ang natabo. Nga nagkaladula ang abuno o tani damo pa ni nga mga mangunguma ang mabuligan sini nadula giman baraw kon ano ini may nagpalusot tiga kabay pa nga nagapamonitor dira si Mayor Raymond kay i-check tani kay actually nabasahan ko ni nga balita o tisiling ko namin ni kung makapamangkot kita kay Mayor pangusisa kita siya kung ano ba exactly naguluwa ang balita ni Van. Online sa Hotline. Joining us this morning is Himamaylan City Mayor Engineer Raymond Tungson. Mayor, how are you? Good morning. Good morning. Sa karang listeners no sa sining programa may agagit. Salamat kita si Aksyon Art sa Aksyon Radio Bacolod. Mayor, i-check ko lang na naguluwa ang balita nga may nagkaladula kuno nga mga abuno as lugar mo. Kaya ginapaimbestigaran mo ni. Oh, yes pa rin no. Officially last week no, nag-create ako sang fact-finding team no to investigate ang ini nga supposed nga nadula nga abuno no. Tinatawag tranay nga supposed nga nadula nga abuno para after the investigation dila na magwa no exactly mga number of bags correct kung ano maginatabo kay para bla at least bla hindi na anay bla naton maabansihan no ang mga impormasyon nga posible magwa pa sa fact finding nga team no. So ang instruction ko to last week was for them to finish within a 10 to 15 day period. And then the moment nga may ara gid sila sa findings nila no, this is in parallel kay isang aton nga PNP also no. Okay. The moment nga makitaan karon nga may ara yes ang dapat manabat, I gave specific instructions nga i-full blast gid ang pagpapadsyag sa mga tawo nga naghatag nga nagimo sila. Okay, and then separately in the next few days through other sources through city funds no, through city funds maabot ya ang replacement nga abono. Para masigi lang ya anay no, ang distribution while gina-finalize kini kung ano niya matapos ni. Okay. Oo. Yes, pero jutay lang nga background. Paano ni siya na Mayor How? Di na nabutang abuno? Ang ining abuno ni siya no, halin siya sa region no, sang Department of Agriculture. Okay. Supposedly dako ni siya ng inventory. That's why nga the City Hall nag-decide nga ibukon ang stocks no. May ara natupa sa bodega namon sa City Hall. May ara man natupa sa isa ka eskwelahan, may ara man natupa sa Moser compound no, which is across City Hall no. Okay. It is supposedly secure nga compound, kompleto man ang ilang manpower and then easy access no sa City Hall especially during distribution.
Oo. So, diri naton subong gina-check up kung ano na yan natabo dito sa Moser compound. No? Pero as I said, partner, ng gina-minimize ko lang anay, gina-limit ko lang anay information. Okay. I would prefer nga ang fact-finding report amo na ipagbawa naman officially para hindi ta mapangunahan no ang mga information or basi magsala pa lang information nga atag in respect also to everybody who are involved no. Yes sir, yes sir. I understand. Item is concerned. So anyway, at least ang assurance na lang sa pumuloy dara sa Mamaylan nga kung ano giman kag gumayara gid man sa dapat manabat ang opisina mi mayor hindi magpabaya sini. Gusto ko lang giniklaroon ng ining item no. Number one, there is a formal no investigation no. Paralleled by the PNP. That's number one. Number two, I gave specific instructions na the moment na balaan ta kung sino ang naghimo sang sining problema, all legal actions will be taken against sa silang tao. Okay. And number three, ang aton nga programa nga gusto ta sa katuyuan ta matagaan niya sang livelihood ang aton nga mga farmers, ang napilin nga mga farmers, masigi na gyapon starting next week because may maabot gid ang replacement ng fertilizer and we didn't use city funds for that no. I just would like to clarify that. Aha. Anyway, pero initially daw sobra 1,000 kuno nagkaladula. Amo na gani no. Hulaton tani ang sige. Investigation. Kay tra nila magbuhat ang mga inventory, amo na pala kay in respect also to all the parties involved. Aha. Sige. Anyway, Mayor, salamat sa time ginatag sa Aksyon Radio Bacolod kag just keep us posted kung ano gyud ang update. May aga sa tanan, may aga sa tanan. Aksyon Hotline. Hala nyo, silang na mayor, hindi lang ko na magmuno sila. Mag-mention ko na ano gina. Kay may fact-finding investigation Nag-create pa siyang team da nga maamo mag-imbestigar. Gusto nila nga, gusto ni mayor nga ti baloon gid, ano nga nagkaladula ini. Ginbutang lagi sa budiga, das tubangan City Hall da parang secure. Di mo na pwede magmatok-matok guro lakat ang abuno, may kumaytiil ng sako. Aksyon Hotline. Mayor, imbestigaran ginaha kag dapat matagan sa nagaigong hostisya kay budlay man na magamuna. Para sa tawo nga project tapos kung may nagkuha sila hindi niya galing nagrikta para sa pagpauswag sang ila produksyon kundi nagrikta nagali sa ila bulsa. Di sino ang in fairness sa mga kay ginaimbestigaran pa man sino nagmaniobra sini kag kun matuod ala nyo siling ni mayor ang appropriate action himuon gid batok sa sini nga mga individual. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID.
Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang
Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anric Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna?
Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay standard time, last and final stretch sa aton pagpangalagad. Karon iyang aga, oy si Toto Unyot Barahos, so gamonitor siya dira sa hinigaran, upod sa iya anak. Sinungalan sang anak mo toy? Ya, good morning gamonitor kami upod sang bata ko. Wow, ginatunugan na ginang radyo ko. No? Sino ang ngalan sa anak mo, Onyot? Para malawag naman diho si Toto Onyot Badajos. Ayos Ari ay ikatuan ko si Aksyon Alvin Graba. Karon lang gurong update sa itong persona gintikma kami ito sa hold up to yung ginaligar ng hold up la. Pero maki-update kita anay sa taga sa taga BGMP. Anong latest sa manhunt nila to? Di na tong location sang duwa to, hindi bala pilason tong isang padayon ginatutukan sang mga otoridad ginalagas. Dila kita sa detalye kang update sa nga report. Let's have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Art, nagapadayon pa ang pag-ayam na paglagas sang mga katapo sang BJMP sa diri sa Negros Occidental sa paglagas diri kanday Francisco Ipugon kag Alejandro Montoya. Aksyon Art. Now, sa pihak sang mga sightings nga nakit-an man sang mga miyembro sang BJNP kag base man sa informations nga ginahatag sang mga pumuluyo, hindi gid sa gihapon kung wala gihapon madakop. Ini nga duha Aksyon Art sa diin sulod diri kay Jail Chief Inspector Attorney Jairus Anthony Dohelio nga aton na istoryahan pagugid lamang Aksyon Art. Sa mga informations nga nakuha nila, isa sa madanlog nga eskapi o kung naka-eskapo abi si Francisco Ipugon sa pagpati sini na madamo siya sang grupo ang matabo o kung natabo diri Aksyon Art sa pagpati man sa mga miyembro sa BJNP. Bangod man sa madamo nga grupo, daw may pagka-Robin Hood bala ni Aksyon Art nga ang iya sini nga mga grupo ti ginapanagtagan niya man kag amo ning grupo ya nga nagahatag sang informations nga kung may maabot abi nga iban nga tawo partikular ang mga katapo o kung mga otoridad gilayon nga kinatimbre Aksyon Art sang sa ila rason sining nga gani ang communication sa karon simple na lang cellular phone. Kung may maabot halimbawa nga mga otoridad ginatawgan gilayon o kung ginatagaan man information ining duha si Pugon si Montoya Aksyon Art
para pag-abot naman sa mga otoridad negative o kung wala dito aksyon na art. Ari ang pahayag ni Attorney Dohelio. Dito, kabalo ko daw ang style nila, ano ginhot lang mo? Okay lang sa ilang palibot. Daw ginhot lang, pagpalikod man. Although sa kalaib naman galit man. Ay, pag dito ang balay, ito mag-isudlan nga napaat sila. Oo. Sa mga tao dito sa palibot. Mostly are from sila, nga nag-aubraman sa syudad, pero tingala ka dito sila sa kabipiliban nga lugar. Ito to. Aksyon na art kabayan lamang ini asang pahayag ni Attorney Dohelio. Kung kunti nadumduman mo nga dito napatay ang isa ka miyembro sa pamilya nga Celeste, aksyon na art nga nakapalagyo pala sa may area sa San Fernando, Talisay. Ginapatihan dara lang sila nga lugar nga nagalibot aksyon na art dira sa area sa syudad sa Talisay. And sa pagpatiman sa mga otoridad nga tita komodamo grupo kag may mga kapanitan man ang ining si Ipugon from Silay tingala man yung gani sila. Hindi ba na ining Ipugon niya kuan dito ni sa isyo sa kawayan ang original o kung tumandok ito siya? Aksyon na art taga-issue kawayan ni siya o galing kiti may mga kapanitan, may mga kaparyentehan man siya action art sa area sa Silay. Tingala man gani sila yung kadasik sa mga informations nga kung magkadto kay ang iban nga obra balas kampo aksyon na art nga amuni ang nagahatag man sa mga informations sa ila, especially kung dira sa area sang San Fernando, Talisay kay nagaobra mo itong hambal niya ba nakagina tingala gani siya they are from sila ini mga tao ni das Talisay karon muni ang mga ginalantaw nila. So nagapati ang mga otoridad nga dira lang sila sa area sang Talisay nga nagalibot aksyon na art sa pagpati sa nasiling tanaya nga ginatagaan sila sa mga informations ining duha nga nagpugante nga kung maabot ang mga BJNP through communications gilayon ka nagapanago aksyon na art. Grabe, no? Siguro, ini kinanglan ni Guro sang sang BGMP, bulig sa mga authorities, kasi sang public na nga maghatag info, Ani man, dumduman mo to action art sa pahayag man kahapon ni Attorney Dohelio, nga ginapataasan man gani nila ang bounty, o kung ang silbi ang ining padya, ang kung sino makatudlo, makadakop, diri sa duha aksyon na art from 10,000 ginhimo nila nga 15,000 pesos. Tigaling armed and dangerous inaslan, di ba? Amuni ang isa sa mga problema man sa karon kay kung madumduman ta ining duha unang enkwentro o rather during the manhunt operation na patay dara sa area sa Murcia may nakuhaan na 38, sa Talisay may nakuhaan caliber 45 action na so buting ganon armed and dangerous na ining duha action art nga nabilin. Ang pamangkot tambal nila to nagligad daw may napilasan tong isa. Tiyan mo ng question kung sino dira sa duwana. Oo, siling ko gani sir, sino tong gani napilasan? Kaya kung may pilas to ka kwan, sino nagbulong sa to? Oo, posible ba na action na art? Minor lang o kung gamay lang ba lang basi kung bakiras, malabla to daw, no? Oo, kay kung bakiras naman siguro tuod o kung naigo gid sa arma sabi, mangud man sa bala ba lang sulod sa lawas, yung posible hindi siya maubusan dugo siya na. Oo, kagatititanos kagakuan mabudlay na na iya. Ani man, oo, amo na yung action na arta. So, amo na yung pinaka-latest na diri, gikan sa BJMP. Kabay pa manakpan na niya. Ngaton malang at the end of the day, kagang update na, no, to ginpaskaan na to kaso, sige magyapon duty ito sang kwan that time, BJMP nga tiila duty siyang nakapalagyon O, i-check ta ni Action Art ang pinaka-latest because we have the information nga hasta subong Action Art ara pa sila sa gihapon kay ang mga bulos sa ila ginpa idalom na sa 21 days quarantine. Kunti nag-umpisa ang pagpalagyo sa mga preso tiniligdan lamang 28 to I think Action Art or 29 sang bulan sang Hunyo. And then 21 days nga quarantine. Then after 21 days ining 5 duty jailer that time
ang still ara pa sa sulod aksyon na art, pero once na makagwa ni sila dira magaumpisa naman ang investigation action art. Okay. Sige, so kagway labot sina kuan kabay pa mga measures na himuon sa BGMP nga hindi na masulit ni na no man nga. Ani man kabay pa nga damo sila mga trials mga labot sa ila singa pagpangalaga. Normal na yan, kabalo ka ang ginasulod mo dira naka di man butang balon nga pamatbatan mo lang na yan yung mga tao na nga nagkalapresyo kay iban may mga sirkumstansya kung ano kumiter kapin pag hindi na mga nakapatay nga kung kaisa depensa sa kaugalingon nila o kung naimpito do mo na bala kay samtang nga tinirna sila ang iban ka paminsam na kung paano da kung makagwa mo kabudlay kapiot tidak sa malbin ko kamanad nga sa una purti kataway ka pangabuhi mo sa gwa o Maura pag-ara sa sulod wala to nga ginapaminsar. Hindi kang magidiyagin na sila may diyagin. Di kabay pa nga kung anong innovation nga posible ginapinsar sa preso ang facilities naton kinalan i-make sure man nga may ara advancement hindi man madali-dali makalusot bala. Galing kay tikong kaisa bangod man sa mga Lock City bala mangindax bala ang ang lugar action or kumpiyansa aman tiyaga nga kumpiyansa bala man ka kumpiyansa ati kaangay siya ni lima kito nakapalagyo action na may mga nakasulod halimbawa itong ginpaagi sa pagkaon kung anong gindala sulod dapat pangitaan ideya kung paano na siya nga hindi na makalusot pa may mga inspection kung ano man nga himuon ara na ng innovation kung paminsar sa taga BGMP tingalaga ni ko siya sa bagay pandemya man action art mga previous to kongit sila sa ila sining mga inspection ginakuha ang mga bagay nga hindi makuha sa sulod sa bilangguan galing kay sa karon action na art way na ni no. I don't know kung magkasigi-sigi pa. Anyway, action na art mangin challenge man ini on the part man sa BJMP kung paano nila malagas madakop ining duha nga Sanday Francisco Ipugon kag Alejandro Montoya. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Nakalisensya ka to yung Marison niya? Yes. Sige. Action Hotline. Ayos na. Damahirit pa si Aksyon Alvin. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Ang aton sining on duty sa patrol. No ting aton walang kabay pa magkaladakpan ining duha nga nabilin. Ang sarabton niya sang duha to o kung sino man nga duty na time sa miyembro sa BGMP ti atubangon nilang konsekwensya na no. Butang tapang kinanglan ini siguro mag-serving election kag yung si Saon kun kabalo ko hindi malang overnight ni yung pagplano kag ang pagguba ni sang mga preso sang sildada mo kung paano nila gin planuhan ina it would take time no hindi na yan pwede nga sa isa lang kagabi nga doon nagdamgo na sila nahimo na dayon ang ma-execute ini nga plano. Timayo lang na kay amo pa lang ni ka hindi pa gid tama ka worst di karon kun puwerte nga mag-cases sa limawa nga ang involvement sa mga nagkapalagyo kundi dako na karon nga problema pagit halimbawa karon kun ang priso mo na terorista nga makapalagyo yawer na kag makahimo na naman liwat mo kapalupok liwat bomba no butang ta amo ng sitwasyon kundi kalamay na karon problema ni es publiko tini dapat punduhan number 1 kag tun-an sa BGMP kung paano nga masecure ni kag hindi na ni masulit incident. Ayos way natagaling time diri sa aton nga pagpangaragad ang iba nga maminsay ayo lang ko ay no kung hindi tagin man malabutan sunod na lang ang maminsay nyo karon sa udto or buwasa kay Toto John Paul Badajos bata tutuon nyo no ang monitor John Paul Badajos good morning. Why na ko tiyempo nga ako lang mabilin sa mga ka-aksyon hindi ka magkalit
Madam Jinky Dagia Montelibano Mirais, good morning. Happy birthday ko na sa bata niya, si Maverick Heria. Maverick Heria, happy birthday. Aksyon or Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.